pero bibili ni Karen. Mamaya na ako Ikaw? bibili. Kain. Magkano kaya ate? 1.7? Sagad 1.7. Ano luto niyan? Steam lang po yan, buttered, pwede rin. Ah, okay. Ang dami. Balong ilan po sa gusto mo yan? Oh my God. Dito. Pero dagat na dyan, sa kabila. Ang dami dito. Oh, tayo. Ako pala protest.